Sige, ate, upo ka na. Dito ka sa tabi ni ate. Dito ka na. Magkakaasawa si. Sino? Ikaw. Ay, hindi magkakaasawa saan? Sawa na ako kay ate, kaya pwede ba ikaw naman tumabi? Hoy, Sabi na, sando ka na dyan, spaghetti. nakinig mo si Mea. Oo, sawa na ako sa kanya. Sawa na daw ka. Okay lang. Lamig ngayon. Bakit talaga sinabi mo ko? Opo. Teka naman. Teka. Anong gusto mo? Sawa din naman ako sa Ito. kanya. Oh. Nagkakasawaan na kami niyan, kaya Talaga? mag-alala. Oh. Charis. Ala kayo, basta ako lang namin. Oh, sige lang naman kasi. Eh, wala nga eh. Ito na lang. Ate. Oo. Wow, ang sarap naman. Ate, ikaw nang kumuha ng kape ni ano, ate. Maya, kumain ka. Ano may juice? Saan mo ikaw aakyat? Titingnan mo. Eh, ikaw naman magsusulo dyan eh. Meron ka. Kainis. Wag kasi nag-live ako sa YouTube. Nag-load ako ng photo. Alam mo lang. Oh, sarap. Baka sakaling bumalik yung ating viewers na taga Indonesia. Taga saan? Ha? Taga saan? Taga Indonesia. Oh, demonyo talaga yung mag-ina na yan. Pinatay si Robert. Isa din siya eh. Ha? Isa din ka. Isa din siya sa gigil na gigil. Na-stress siya. Demonyo ito Bigla talaga. nagigil ako dyan. Nagbalikan na ba sila ni ano? Ay, sinabi mo pa. Ni... Ate, baka gusto mo ng juice. Hati tayo ha. Uminom ka ng juice, diba? Hindi. Inumin mo na. Hindi. Hati tayo. Ayoko. Bakit? Healthy to, no? Baka mag-ano ako dyan. Magano? Punta sa toilet. Bakit naman? Anong ginagawa mo? Nagla-live Nang? sa YouTube. Oo. Bago? Sa YouTube? Bago? Anong bago? Ano ka? Paul fan? Eh, ano? May bayad yan? Wala, nagla-live lang. Ayan na. Ngayon lang sinabi. Eh, ba't niya ngayon lang sinabi? Kaya nga. Asawang sinungaling, asawang manloloko, asawang walang kwenta, pero asawang legal at sa ilalim ng batas. Ako ang may karapatan sa kapakanan ni Robert. In fact, Magising kaya si Robert? magdedesisyon kung ano ang tama sa kanya o hindi. At base sa nangyari kanina, inatake siya dahil nakita ka niya ulit. Sinungaling! Inatake siya dahil sa'yo! Hindi! Dahil galit na galit siya sa'yo! Inatake siya dahil napakakulit mo! Ini-stress mo siya! Kaya dapat kayong ulat ni War dito, kayo ang umalis. Kayo ang lumayas. Umalis sa kanya. Hindi ko pwedeng palayasin. Hindi namin pababayaan ang daddy ko sa inyo. Kaya wala kayong karapatan, di ba? Ba yan? Nakaka-stress naman yan. Manood yan. Loko. Nakaka-stress talaga. Excuse me, I'm Mr. Bernabe, the hospital administrator. May pinarating sa akin si Mr. Rodriguez. Ang kanyang concern regarding the situation of her husband. Yes, sir. I'm Robert Rodriguez's daughter and sister. We're the immediate family, sir. I understand, pero mukhang hindi kayo magkasundo. Kailangan ng pasyente ng katahimikan, pati ng buong ospital. Eh, kaya naman nagkakagulo dahil sa kanila. Kung gusto nyo ng katahimikan, dapat silang umalis dito. Kapal na mukha na niya na. Kulong ang dalawang yun. Sana nga makulong sila, no? On the other hand, dahil si Mrs. Rodriguez, ang legal na O, tikman niyo masarap to. She has all the rights. Ang desisyon ng masawa siya masusunod sa mga ganitong sitwasyon. At ang desisyon ko, bawal ka lumayo. Umalis na kayo! Napanood na natin yan ha. Di ba i-demanda niya yung ano? Ito yung pagpapatuloy. Hindi ko pwede gawin Ididemanda yung ano, di ba? Dapat nga, kanuhan na lang nila si Robert. No?
Nanonood ka din ba yan? Nalampas lang sa Facebook. Ah, oo. Pero hindi ako nakatutok. Ang harap. Ayos sa batas na kami sinusunod. Kaya pasensya na. Ingay naman. Oo, narinig niyo. Pero ba natin, kalat-kalat niyo na sila maalis. Sige na yan. Sa taas ata yun. Babalikan kita, hindi ka magkakakumpay at sinarinig ako. Kahit balikan mo, hindi ko makakapagbatas. Ako may protected. Ako lang. Yan, chichiri, yung inuupakan nyo. Ang harap. Hindi nagkanakain nito. Tika mama, masarap. Saan mo yan binili, Neng? BN Bumili Mix ka pala Vlog. naman dami. Nag-utos. Gina, sa ilalim Yung ng puto batas, ko lumambot. Ano ang ba? asawa ang unang pinikilala bilang legal representative ng pasyente kapag incapacitated. Ano yun? Kaya sa ngayon, Sarap. MML si Bessie Supo talaga yung host. primary authority sa medical decisions ni Robert. Ano ibig sabihin yan? MMM. So wala na akong magagawa. Sinan. You can file a petition sa Hindi, court. nagbabatit ka. Kung talagang sa tingin Hello? mo yung mga desisyon ni Bakit ka Bessie hindi para sa best interest Ha? ng daddy mo. Sabi mo, bakit ka niya? Tawag ko na eh. Bumati ka din. Right medical decision. Hindi, inaano ko kung anong ibig sabihin niya ng MMM. MMM. Ano ba yun? malalagay sa peligro ang buhay ng biyanan ko. Sa kamay ng asawa niya. Nagbablog ka din pala. Turuan mo nga ako niyan. Kaya hindi namin pwedeng pabayaan ang daddy. Sa, May sweldo ka niyan. Kailangan namin siyang bantayan. wala, kunti ba? I'm sorry pero Okay lang. walang ibang mabilis na option. Unless makikipag-ayos ka sa asawa. Magandang gabi ba? Mamakaawa. Baka sakaling magbago yung isip niya. Para payagan kayong dumalo sa daddy mo. Okay lang. Nangyari yun. Dadami din yan. Hindi ako susuko. Hahanap ako ng paraan. Turuan mo nga ako niyan. Kaya ang daddy ko. Sa YouTube yan. Alam mo, tanga-tanga talaga ni Gina. Sa YouTube yan. Eh, di ba nakita Bago? niyo na pinagnakawan ng tatay niya? Dapat shout out. Sabi ko, $100. Ano ba sabi ng doktor? Wala din naman akong ginagawa eh. Baka sa Pwede siguro ako magganyan, no? Oo. Ganyan ka. Oh, sige. Stable for now. Pero nananatili siya ng konti. Mag-iisip ako siya na. Honestly, Gusto niya mamatay si Robert. waking up without intervention are very small. Tingnan ko nga to si ano. Asawa ko. What? Sorry. Uy, Nagigigil ako kaya sa kanya. Hulos dili ka. Tingnan kung gaano kalala ang damage sa brain due to lang Ang sarap niya inudod, no? Sa inodoro. Maganda nga yung magasing si Robert bago kunwari hindi. No? Alam nyo, naano din ako sa inyo ha. Alam nyo naman na palabas lang yan. Na-stress kaya ako dyan. Kasi Robert, Kaya nga. mukhang gano'n na nga. Sana mamatay na siya ng tuluyan, no? Ah. Ligtas na tayo. Saan ba ng ugali nito ni ano? Kala ko may camera. Pero hindi nagdidinig yung usapan. Ayan na! Uy, ayan na! Pero hindi nagdidinig yung usapan. Ayan na! Uy, ayan na! Ito kasi. Ang kukulit niya naman. Ayan na! Balik kayo dito. Tawa niya kasi yan. Nandito kami para mahuli ang magnanakaw mong ina. Buti nga naisip nila yun. Dahil sa pagnanakaw mo sa daddy ko. Kaya manda ka nang sumuko sa mga polis. Kayo ko makulong. Wala kayong ebidensya. Nakita sa CCTV namin sa bahay ang pagpasok niyo doon ng walang paalam. At nakita din sa CCTV sa hospital yung nalaglag yung relo ni daddy sa bag mo. At ang pagpapalayas ko sa'yo. I have so many witnesses sa usapan natin. Ano? Wala kayo masabi. Masarap spaghetti mo. Kahiyang manghang. Ayoko makulong. Tulungan mo ako. Tulungan na nababagay. Kawatan kayo. Kung siya kaya kausapin ako ng ganyan, huwag mo kaya ginaganyan ako. Sino ba to si... Hindi yung Kapatid mataba. ni Robert. Ako talaga, Gina. Si Nadia, ano ba yan? Ano ba yan? Arlene Mulak. Nagbabalikan kita sa ginawa mo sa Si dati. Armin Mulak ba yan? Tumaba mo. Ang tawa naman niya. Arrestin niyo na yan. Sandali lang. Sandali lang.
akala mo panalo ka na. Kailanman, walang nananalong masasamang tulad nyo. Ate, tayong dalawa na lang magkakampi. Hayaan na yung ginawa ko sa'yo lang. Tulungan mo ako. Sandali, Gina, sandali. Pabayaan mo ni nanay ko. Ikaw na ngayon ang nangitiwas. Ano bang gusto mo? Hayaan mong dumalo kami sa dati ko. Kung pumayag ka, iuurong ko ang kaso sa nanay. Matamis. Ang sarap nga eh. Pumayag ka na. Papapayat ka na naman. Ano, nag-diet ako. Laki na yung tiyan ko. Alam mo yung Gusto kaya kita. Anong ginawa niyo kay Dad, ha? Anong ginawa niyo? wala siyang malay. At hindi alam kung kailan siya magigising. Yun ang nangyari sa kanya pagkatapos ng second heart attack niya. Kaya Gina, wala kang choice kundi iurong ang demanda laban sa nanay ko. Unless, ayaw mo na makita ang daddy. Ano ba yan? Hindi, mas stressful. Kaya masama mata niya. Tuwang-tuwa naman sila. Kakainis naman yan. Pag ano kaya, nagising si Robert, patay kayo. Eh, ba't hindi na na-stress si Betsy? Dapat na-stress siya eh. Kunwari lang yan, na-stress yan. Hindi. Di ba buntis siya, bago siya kayo na-stress? Kaya nga eh. Kanya ba talagang anak niya? Kay, doon? Kay, talaga? Laki ng nito ko, oh. Hindi ah. Ang pangit nga ng tiyan ko. Kaya naman tayo ko. Hindi ah. Yung tiyan ko, yung balat. Gumanon. Pangit. Lumay-lay. Hmm. Kasi nga pumayat ka. Kailangan mo yan i-exercise talaga. Yung mag-tone. Talaga? Oo. Wala naman yung akin. Okay nga. Saan ka nag-work? Malayo dito? Sabi ang sobo. Ang bilis mo naman. Ha? Ayan na. Bilis mo naman. Ang tagal nga ng bus eh. 33 minutes. Mula sa city center. Beethoven. Talaga? I'm sure, Dad. Hindi mo rin magustuhan na makita ang sarili mo na ganito. So, Ah, ask you, Mauubos ko yan. kahit Oo na, busog na ako. Dad, please lumaban ka. Please, Dad, huwag kang susuko. May inaayos ata yun. Kaya mo. Gising ka. Ano mo, Dad? Miss na miss ka na ni Mindy. Sobra. Miss ka na naman po mo. Sa tita Connie din. Ang lahat. Sorry, Dams. hello. Dad, if you could hear me. Lumaban ka para sa mga Magising na sana. We're waiting for you. Kanil ko sa hintayin ka namin. Kailangan ko susunod. Hindi mga tao na kukuma dapat kinakausap mo. I need you. Kasi hindi sila gumagalaw pero yung diwa nila. Gising. Oo. Sino ang sabi? Ako. Sabi mo lang pala eh. Nag-meeting kami ng neurologist. Sabi niya, sir, dahil mga taong nakukuma. Wait lang. Kahit nakapikit ang mata niya, ang gising niyan. Kamusta ang assessment? Ikaw lang pala nagsabi. I hope na magigising siya. There's one procedure na pwede natin gawin, but it's very risky. Anong procedure yun, Doc? We can perform a bypass surgery to restore yung blood flow sa heart niya. But first, kinakailangan natin ng CT angiogram to assess his heart health and to check kung gaano ka-stable yung kondisyon ng pasyente before the procedure.
If we succeed, this could trigger his recovery and bring him out of coma. But But what, Doc? medyo delikado yung procedure. And hindi naman maganda yung... Hahayaan niya na ano ni Betsy. Oh, God. Bakit naman ito nangyari sa kapatid ko? Doc, wala na ho bang ibang paraan? Angioplasty and stenting. But based on the laboratory results, I suggest ang gawin natin is bypass surgery immediately. If we don't, baka maging unconscious na lang siya indefinitely. It's a matter of decision. So either we let him sleep forever or we gamble on this chance. Gina, ikaw ang lubos na nakakakilala sa daddy mo. Alam mo kung anong mas gugustuhin niya. Mahal, Nagkabalikan na ba sila? suportahan ka namin. Oo. Teka. Bakit kayo magdidesisyon? Kayo ba ang may karapatan? Oh, sige, ikulong na yung nanay mo. Narinig niyo naman yung doktor, di ba? Delikado Ako. yung procedure, pwede niyang ikamatay. Gusto mo ba yun, Gina? Gusto ko bumalik sa normal ang daddy ko. Kahit alam mo pwede niyang ikamatay? Kilala ko ang daddy ko. Gugustuhin niya to take the risk para magising siya at bumalik sa normal ang buhay niya. Hindi yung ganito. Gugustuhin niya to take the risk. Hindi yung parang yeah, he's alive, pero parang patay na rin siya. Hindi ako papayag. Kapakalan ni Daddy ang pinag-uusapan dito. Palibasa, hindi mo kilala si Robert. Ay, wala kang pakialam. May pakialam ako. Manic-shy. Ako ang karapatan magdesisyon. I'm related? Hindi ko siya ipapa-opera. Naiintindihan. Yeah? Mas mabuti pa sa akin wala siyang malay, pero buhay siya. Kaya sa operahan ninyo. Mas mahina pa kapag tahimik lang siya. Wala siyang malay, di ba? Kasi hindi niyo masasabi sa amin lahat ng kalukuhan. Wala ka talagang respeto sa akin kahit kailan. Ginagawa ko to dahil ayoko mawala si Robert. Eh ano naman kung wala siyang malay, at least buhay siya. Nanganganak ako na may ama ang baby ko. Kilala ko ang daddy ko and he's a fighter. Hindi siya papayag na ganyan na ang kondisyon niya. Pues wala ka nang magagawa. Dahil ako ang masusunod para sa asawa ko. Huh? Di ba, Doc? That's right, Tina. You cannot conduct the surgery without the Hindi, legal kulong na yung spouse. nanay Ano mo. ba yan? Nakakaloka naman yan. Kita mo na. Diyos ko. May prenup man kami, pero pera lang yun. Mga material na bagay. Pero pagdating sa buhay niya, na mas importante, Ay, ako naku. ang masusunod, hindi ikaw. Ba yan? Dahil anak ka lang, ako ang asawa. Yay. Hindi siya magpapa-opera, Dok. Okay, ikulong na yung nanay mo. Panalo yung ginawa mo kay Gina kanina, ha? Nakamimik. Walang nagawa. Kahit saan kami makarating, ako lang ang may karapatan kay Rob. Akala nila mag-i-dispatcha nila ako. Pues, hindi na nila ako pwedeng daan-daanan na lang. Dahil hawak ko na buhay ni Robert ang nasa kamay ko. Pagkakataon mo nang makaganti. Walang niya talaga. Kaya lang anak, naisip ko paano kung biglang magising si Robert, hindi pa inooperahan. Patay tayo. Pupulutin tayo ulit sa kampungan. Hindi ko ahayaan mangyari yun. Lalong-lalo na sa anak. Plano mo. Habang walang malay si Robert, kikilos tayo. Kikilos, may prenup ka nga. Paano natin magagawa yung mga kalamanan nila? Sasamantalahin natin ang kahinat ng Gina. Gusto niyang maoperahin yung daddy niya, di ba? Pues, hihingi tayo ng kapalit. Eh, dapat ikulong ng bruha na yun. Hindi pwede, di ba? Nakipagpalit na siya. Hindi ba pwedeng ulit yun? Pamilya sa Robert ngayon. Pati itong supermarket, pabayaan na. Bihira na nagpupunta si Ma'am Gina. Akala ko pa na mas may maayos na ang lahat ngayon.
Pero alam mo, hindi biro ang ginawa ni Ma'am Gina. Pinili niyang Kanino kayang anak to? Lagi din nung naganap eh. Minsan, Alin? Yung babae. tuloy. Yung babae. Ganun ba talaga? Lahat kakayanin mo kapag magmahal ka. Pangalawa na niyang ganap sa ano din siya doon. So, Kaya tanong, in love ka na rin ba? Serious lang ako. Paano kaya kung nangyari yun sa akin? Paano nga kung Pero sa'yo sa nangyari totoo yun? lang, oh. minsan ano rin talaga yan, mahirap yan. Kasi minsan, may asawa talaga na walang hiya, walang pakialam sa asawa kung sakaling, no? Mas pa yung kapatid o magulang. Pero minsan naman yung mga anak, walang pakialam sa magulang. Ano rin kasi, Nakipasa. No. Sige, explain mo. Hindi na ako madalas diba? nakapunta dito. No matter what, pag ikaw na may No matter what I do, Huwag ka ang laki na ng tiyan ko. May lahat parang mag-ayos pa rin ako. Problema ka Ate, dyan. ang laki-laki ng tiyan ko. Hindi naman to ganito dati. Si madam sana nagpupunta. Tingnan mo naman yun. Ano yan? Magdi-dinner yan. Nag-date ka na naman. Hindi rin tumuloy si Anet. Ah, Uwi bakit? na lang daw dahil birthday pala ng nanay. Pagdadasal kami lahat para kay Sir Robert. Thank you. Eh, paano naman? Ara-ara. Saan? Yung ganyan. Sa YouTube? Oo. Kailang araw-araw ka mag-live? Naku, Ha? Kailangan araw-araw ka mag-live ne? Hindi ka pa makaka-live kasi wag. wala ka pang 1,000 subscriber. brilyante ng lupa. Inuutusan kita. Dagdagan mo yung mga halaman sa likuran namin. Bilis! Sabi siguro ng nanonood. Ah, ganon? Kailangan maka 1,000 pa ako? Oo, may 1,000 followers sa YouTube. Talo tayo niyan, Timirna. Wow. O di, Hindi tayo tuturuan, Timirna. Solo. Hiyang-hiya naman ako sa pagtuturo ko sa dali, iyo. bako Kaya ikaw, hindi viewer ka nakikinig. namin. Ikaw, viewer. Lahat, anuhin natin sa Tidina, mag-view. Alam mo ito, kahit ang turo ko dyan, ha? Gagawin ko yan sa Magdadang bahay. ka dami-dami mong followers. Puro nga ako ano eh. Puro lang siya, sipag. Sabi ko sa'yo, di ba, burahin mo, hindi mo ko tinuturuan magbura. Ay, ate. Hindi mo